Maayong hapon sa itong mga friends nga nagtanaw sa itong video. So bagsak presyo itong mga utanon diri sa Antikira. Klase-klaseng gulay, pinaka panakot mga prutas, ubos sa kaayo sa presyo, visit. So nito diri kang Johnny Sniper nga lugar. Ha? Oo. Ato ni ikuan. Pakita itong mga paninda. Na yung mga patatas. Muna yung mga tanom ninyo? Mga patatas. Kani, patatas. Dinini kita tanom? Buhol? Patatas? Oh, patatas. Dinhi sa buhol ni? Oo. Nya kani mga pizza, yung mga utanon diri mga saging. Kompleto. Ang ilahang itawag nila og mini market.